Ana maghiulat bagay katuski. Bahadan. Nah, nagbabay. Narobi motor. Ano yun? Nah, naman katuski oh, hanggang magipabot. Oh, dugay kay tanabot. Gandong ba diyo? Anak mga katutski, ikan sa layong dapit. Hindi pa kay ko kay nabuo na po. Nara oh. Nara. Grabe pa? Adukin lagi mo. Gusto mo ka? Bakit magbuhok? Ano ka nagbuhat? Tupi na si Gatong. Ha? Tupi Gatong. Bibi ako na. Naman katutski among kuan. Ikan sa gawas. Wala, di na nakalap na yung kuan di ay. Ha? Akong umagar mga katutski. Ikan pula sa Davao. Ikan sila Davao. Ama si Inday. Ano sa namin yung kuan na Unya na ulan man. Masih Inday dong? Terus gitu. Sigangan siya ba? Na. Isa lang. Sigangan sa suga. Ay, agman. Ay, mga kapit yung Japan ba ay? Hello vlog! Konnichiwa! Agad simulas ka eh? Yes. Ako lang ka nagpapuntahan mo? Kapon ban eh. Ako ka nagpapuntahan? Kasi lagi. Ito punas ka rin. Karoon, Ha? wala pa. Wala pa siya. Namalit ni Kwan mo, Daria, ano ganito? Ikaw na ipumino, na ikuan. Bata lagi ito naman sinubuk, ma. Bata kalaway. Hindi kasi sinubuk, ma. Oo. Fresh yung tagway. Abi kaya kung tigong na sino, tigong ng tanga. Oo, gani. Kasi yung buhok. Yes, ano? Pero kung naman lagi, pwede nila malagi kasi pero active kayo. Hindi mo yung kumagaw ma. Natin, nagpalit ko na kung kuhan. Hindi na ka magdamit sa kuhan. Kau panito mo. Manamig paliot ko, ang tanyo. Nyoto na pamahaw mo daw to. Ha? Pamahaw pa mo daw to ninyo. Ang udi. Ah, nakuha tong kaldero katong plastic kon tong bildong ta to. Kamaho ka na ito, no? Oh, bata? Pagkawan sa uwi. Nara mo siyo. Hindi na patuloy ako. Mura pos lagi ka sa Japan. Mura pa lagi ka sa Japan no. Kinagang pud sila. Hindi ka kayo, ma. Ma, hindi na kasi ito ba? Ay, si Marco. Wala, hindi pa. Pangamo kanon. Kay kuhan.
Sunod niya. Sunod niya. Ano yung dalagi? Ano yung dalagi? Sangi. Oh. Nah, ilang mga dalagi ka sa Japan mga katosyo. Oh. Ikag Davao. Sa Davao bitaw ni mga katuskis Davao kini. Sa Davao ni siya nga mga Pomelo. durian. Mo count daw pa nga ganahan ka. Lamikin bubong sa Davao. Pumilo mga katuski o bubong. Lami kayo ni. Tangkis kayo no. Kana mamita. Mamita. Oo, nami. Mamita. Lami kini nga buong. Pero di ta kuha. Saan na mo? Kung si Milia man katuski kay wa gyud liso. Wala liso puro sa gyud no siya. Oh, panik eh. Mas lucy pa mo dihay. Ikaw, bukuha ka ni Ma, tapos danon din ito. Hi, Dali na na. Dahil ka kasi, ako dito ko kanina oh. Andam-daan sa para yung abot nila. Kaawat sila. Ano niya sa daan? Mas kalim yung giloto pa. Pero, Hindi na kan. linagang bukog sa Alak baka. ka lang ni. Magkuha ka, magkuha ka, that's lang ka. Nagpilang mo na. Tapos bukog sa baka ng gata. Iiyot na nito, be. Kung ano na, kakati. Alimuot ta. Tagang ano? May pila ng mais. Pila ng mais. Na, Dili na lang yung mga on. dito lang oh, luwas. Magdulot ay pangaon. No, niuto naman ni. Malang. Oh, pamahaw nito ano? Di, ako na, ang rice. Dala na ng rice. Tapos kayo. Sabi na kaldero mag Yan to mga katoski. Pero lang sa kita ano? Sila. Okay. Pasay pa nito. Oo, nagtadaan. Dito, dito. Okay. Ay, palagi ano nyo yan ha? Pang, avocado nga. Ano ba? Islam na yun? Balik to. Ice cream. Ano nga, kung pati pa niyo ito, nalimot mo na tag pa niyo ito, pamahaw pa mo dito. Ano na day? Ha? Ang salina sa bata ba? Sa kasi. Ano na daw? Gamit sa bata. Ay. Ay, ulan gare. Wala na, ganun pa sa Mexico. Okay, pamislis ka nung yung talo. Oh. Alam na ko apple. Hala, dinagpo na ko apple. Hi. Hindi ako yung apple. Ano sa man? Dinagpo na ko. Ang gabay? Dapat orange. Kaya ka mo tayo. Ha? Kaya ka mo tayo. No, di na daw. Yan ba? Sige na mo. Let's eat. Let's eat. Ini tiga kilo bawang dan sajian. Ano yung tintani? Iya. Gusto ka din. Sabi. Naman pagin niya yan. Saging nga nilugar o saging nga. Dahil sa dito. Morning na Mr. Chris. City, Abos Davao.
Ninyo na bro. Murag sabya o tulog sa kinder ba sa Linggo. Taas man daw. Sa kabulan. Bae? Ay, sir, kamulan? Bae mo lang Di ito. di na mo ko kay Ninyo ba ya? Nangin naluwa mo yung nangin ba nang sa kabulan sir? Diyan pa. Magkayon? Okay, pero ini pa na to kison. Siya mo diri. Ay, ang wife lang na dere. Siguro batan lang ka. Kuan naman na ay sa bata ng murag bila. Ano ba ang pwede Stay. Wala pa. Sige, can stay. Wala, siya rin sa. Ina daw. Hindi kayo, ah. Ah. Ay lagi pala. Iya. Ayaw pa, okay. Lamig kayo lang, di ba ito ang ano? Lata kayo. Ano edad pa, gabang? Sa'yo ba kaya? Hala Sumagi. Tayo sa panihapon. Dili sa mo dili. Dapat ba? Sige na daw. Sige ah. Bawal pa kong tao, sleepy. Yung bin, mag-ganda ng kuhan. Ay, hindi nga mo kasi tabi ko. Kan, kung dahil bisa kagawas, sa yung bin, mag-gusto. Mas nabi nagagawa sa ban. Ako sa... Kaya sila nakakita. Kaya sila gipa-pa. Una, 7:45. Ano? Tanong ko lang, sakit mo siya taxi, Sandro. Na ini sakit taxi ba? Aling ni Sandro, alang asam ng pagtaw sa taxi. Tol-tol, Davao. Ah, grabe yan. Nasakitan, nagtaon na ka. Nagtaon na. Ha? Ako? Stay ko. Sige na daw. Nandito kita ako kanina doon ka rice. Sige na daw, Marco. Sige na, Mark, kayo. Kita mo niyo na yun. Sabi niyo. Kailangan ba tayo? Tapos na guys kayo. Pagka, kao na siguro na diyan pa, oy, ang tanong mo, kaya bisig ka kami sa ulan. Kung dyan sa ulan, Di ba ikaw, pero pundo tubig, puno. gani. Sulit mo sa mga Pabli, itong pan pa. Ang ice cream. ice cream. Ito, marami pa. Isa gasa. Ayun mo. Wala na kami. Hindi ko lagi na, lagi binusig ko. Lagi binusig ko na niya. Tama. Bibigisin ko siya. Kasi, naipanin ko dito ba? Nani, permit din sa hapon. Muna. Oh? Ano niya? Mahaw, me. Late na nila mahaw. Ayan, kapag manggapag pa. Malapit tayo. Nawa lang dito. Dati mo ito. Hindi, oy. Aya, ang sigal. Daliri? Okay. Ikan dito arakan. Nawa lagi. Mereka nasa Bagyo. Ito sa sila dito. Nagtanong ko. Paminaw ro. Kasi, Ayun, pero. Thank you, bro. ano dali? Wala pa. Ito lagi. Hindi ko lang
Karon pagbalik. Bila sinan, sige na sila. Sili dire. Ito ka lang. Gusto naman nila. Kami may katawhan. Dati kayo muna yung mahalin mo. Dati kayo makalapuhan. Ah, ito na pagi pa na. Ay, dati kinamiyayang kuwanan. Kok na pod. Sige, di mo kople pa. Bantay mo lang yung kople pa. Wala, mga kuwanan. 2 times a day lang. Kaya kung kok kapon na dira, pagkaot ng ilaw. Oo, wala di mo nagkilaw. Kuwan ka na. Ya, kagatan. Ganun ko dahil kaganan kuwan. Lata. Oo, ganun ko ginana po. Mami, ganahan ko tayo bisa buskan ni Ron. Batang na. Okay. Ganahan, tigaming nanay. Nga, ganahan Alis kayo. Ganahan na kuwan. Kalabangan. Ito ba ba ngayon kita rin ka Chris? Ito may lamin, dili siya. Ika, kailangan mo sa ikot so. Hirap lang mo kanana. Hirap lang mo kanana. Ganun doon, hirap. Hinuan ka na. Hinuan ka na. Ayun. Kami ko ano yun, lahi nga variety, lahi. Tolo. Kini may, Wala na gusto mo siya kasi kini may kan ibig na dito. Nauna pa. Si Ising, gusto mo. Ito na lang. Tagaan ko sila. Tawagin pa sila niya dahil. Ay, marito niya, tawagan mo niya rin. Bye bye, bye bye. Huwag yun. Ako pa nagpaludan sa ito. Kaya Ako sa las 3. Alas 2, alas ito. Sulo, huwag yun. Kung sa kinakuha pa no, hindi ka ka-active. Hindi ka ka live niya. Ganun mo na. Hindi ko na po.
Bye! Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye. Bye-bye na, bye-bye. Ah, bye-bye. Bye-bye. Bye-bye na.